Tapos ito matbangir ito. Ilak duha na ilak ijay. Ilak subing pay. Kita dapat napintas sa pagkakaanan mo. Baka tabi nito. Di ba ba? Yan, ano na. Ha? Wait lang. Ilak. Lingga, saka ag space i mangkastoy. Apay? 2 inches. Space. Space pang i-turn over ang damdama. Basta space ka lang. Napatara yun. Nga ito meta water na. Apay? Ay. Pag i-turn over ang maridamdam. Ay, pabalik tayo. Okay. Pabalik tayo.